Hi guys, it's me Kathleerah, your travel and food buddy. For today's video, we will review about skincare product, and it's all about Brilliant Skin. Yes! Wala na yung soap niya kasi nagamit ko na siya. So, I'll give my honest review from day 1 to day 30, and let's see if effective ba siya sa akin or not. And if you like this video, please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell to get notified every time I post a new video. So, without further ado, let's get started. Intro! So, mga kasama sa package niya is itong soap. At, syempre, meron siyang toner. And, mawawala pa ba ang sunblock cream? SPF 30. Siyempre, kung may sunblock, hindi mawawala ang facial cream. Okay. So, ito na po ang aking review from day 1 to day 30. So, tingnan natin kung effective ba siya or hindi. Brilliant Skin Whitening Facial Set contains naturally sourced whitening activities. These help in effectively whitening the skin by targeting hyperpigmentation such as dark spot, freckles, and melasma. It penetrates the deeper layers of the skin to help reduce the appearance of wrinkles and fine lines while maintaining the skin's elasticity and firmness. Gluta-arbutin soup. Use in the morning and at night as your daily cleanser. Apply to damp skin for 3 minutes before rinsing. Whitening facial toner. After cleansing with Brilliant Skin Gluta-arbutin soap, place a small amount of Brilliant Skin Whitening Facial Toner on a cotton swab and spread evenly on face and neck with upward motion. Use twice daily. Use Brilliant Skin Sunscreen Gel Cream SPF 30 to protect your skin from harmful UV rays of the sun. Whitening Facial Cream. Or after using Brilliant Skin Facial Toner, gently apply Brilliant Skin Whitening Facial Cream evenly on your face and neck with upward motion. Use twice daily. Tanong hanggang kailan mo sasagipin ang mga nangangailangan ng tulong. Isang tawag ka lang, mabilis masatibok ng puso at ihip ng hangin. Di ka natatakot, anumang kalaban sa liwanag o dilim. Matapang, naririnig mo bang hinahanap? Matitiis mo ba sigaw ng mga tao ang pangalan mo? Ikaw ang superhero, tagapagligtas ng mga inaapi. Ikaw ang superhero, tagapagtanggol sa mga masasamang mga tao. Sa kabilang baryo, sinalakay ng mga halimaw at demonyo. Walang magagawa, mga tao'y takot at hinihintay ang iyong pagdating. Naririnig mo bang hinahanap ka?
Matitiis mo ba? Hindi nawawala yung pimple marks niya, pero hindi na ako nagkaroon ng pimples. Sigaw ng mga tao ang pangalan mo. Ikaw ang superhero, tagapagligtas ng mga inaapi. Ikaw ang superhero, tagapagtanggol sa mga masasamang mga tao. Superhero, nasan ka? Superhero, nasan ka? Superhero, nasan ka? Superhero, ikaw ang superhero, tagapagligtas ng mga inaapi. Ikaw ang superhero, tagapagtanggol sa mga masasamang mga tao. Ikaw ang superhero, tagapagligtas ng mga inaapi. Ikaw ang superhero, tagapagtanggol sa mga masasamang mga tao. So, ayun guys, nakita naman natin na hindi siya effective for me kasi nagkaroon pa ako ng pimples after 30 days. So, ayun, siguro, depende siguro sa skin type yun. Kasi ako super oily, ako talagang super sensitive ang aking skin. So, siguro sa iba, effective, but for me is not. Iyon. So, may nag-recommend sa akin na itry ang ibang skincare. So, eto siya. Ito ang next kong ito try. Acne care. So, tignan natin kung effective ba siya sa akin or not. So, gagawin ko rin to ng update or gagawa ulit ako ng video from day 1 to day 30 kung effective siya, kung magbabago ba yung mga pimples ko, kung mawawala sila, at paninindigan ko na walang forever. Baka maging forever ang aking pimples. So, ayun. So guys, hope you like my video. So, and see you next time. See you next week. Bye! Tanong hanggang kailan mo sasagipin ang mga nangangailangan ng tulong.